Magandang hapon po sa inyo, Ka-Rudy. Magandang hapon po naman dyan sa inyo po. Opo, at sa hapong ito, Ka-Rudy, isang ina ang dumulog sa ating satellite office para humingi ng tulong para sa kanyang anak na lumalaban ngayon sa lung cancer. Kasama mo ngayon, Ka-Rudy, si Nanay Margarita Di Kenya. Nanay, kumusta po kayo ngayon? Ito po, naghihingi po ako ng tulong po sa inyo. Opo. Para po sa bill po ng aking anak. Nasa ICU po siya ngayon. Opo, kumusta po yung kalagayan niya ngayon po, Nay? Dahil sabi niyo po, nasa ICU pa. Medyo improvement naman, pero yun po, may tubo pa rin po siya. Opo. Kailan pa po siya, Nay, naipasok sa ospital? Noong November 4 po, 1 month na po ngayon. Opo. Pero yung sakit po niyang lung cancer, kailan pa po ito na-diagnose ng doktor? Last year po. Opo, napakagandang bata itong anak po ninyo, Nay. Opo eh. Opo, yan. Salamat po. Opo, pero grabe yung pagbabago. Ano po, ilang taon na po itong si, tama po, Jamaica? Jamaica po. Opo, ilang taon na po ito, Nay? 32 years old po. 32 years old. Opo. Opo. Okay, so eto po bang anak po ninyo may asawa at pamilya na din? Meron, single mom po siya, ma'am. Opo, single mom. Ano po yung anak niya, ma'am? Babae, lalaki, ilang taon na po? 11 years old, lalaki. Opo. So, bago pa man po siya nagkasakit, dati na po ba itong may trabaho at ano po yung trabaho niya, Nay? Sa call center po, ma'am. So, sa call center. So, kumusta naman po siya nung wala pa po siyang sakit na lung cancer? Okay naman po siya. Opo. Sa tingin niyo po, Nay, bakit po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Mahina po ba yung baga niya? Sa puyat po siguro, ma'am. Humina po yung immune system niya. Tsaka, isa po kasi siyang, team leader. So, stressful po siguro yung paghawak ng mga agent niya. Kaya po, nagkaroon po siya siguro ng, Opo. ng sakit. Okay, so mabigat po yung responsibilidad niya bilang team leader sa dati niya pong pinagtatrabahuhan. Opo, ma'am. Opo. Opo. Nanay, sa pagkakaalam po ninyo, ito po bang anak niyo may bisyo, palainom, pala sigarilyo? Hindi po siya palainom, pero siguro yung sa call center is na yung influence ng nag-vape po siya. Parang doon din po siguro nakuha. Opo. So yun po yung akala po ninyo, pero sabi ng doktor, ano daw po yung pinaka-main cause? Bakit po ganito yung uri ng sakit ng anak po ninyo? Hindi nga rin po nila kasi isa rero nga po, isa po masignovia po yung kanyang sakit. Opo. So ngayon po, Nanay, dumulog po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Yung billing po namin sa lung center is almost 700 plus na po. So, malaki-laki na din po na yan, 700,000 na po. Okay, so Nanay, makinig po kayo, para sa agarang pagtugon po sa inyong pangangailangan medikal. Balikan natin si Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon sa muli. Ito nga po si Nanay, lumapit po sa ating tanggapan upang humingi ng tulong. At ito nga, lumapit po sa akin para ipakita ang kanyang mga dokumento. At nakita ko naman na talagang kailangan tulungan sa dahilan ng kanyang anak ay nasa ICU pa hanggang ngayon. Kaya po, dahil naman akong tumawag dito sa ating buting Congressman Saldico upang matulungan kaagad itong kababayan natin. Opo, so ano po yung tugon ni Congressman Saldico sa panawagan po natin? Ang tugon ng ating buting congressman ay pinakalubang kakad siya ng 100,000 para sa gamutan sa ospital. Nanay Margarita, napakinggan niyo po si Ka-Rudy. 100,000 po worth of guarantee letter ang matatanggap niyo pong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Congressman Saldico. Sa Ako Bicol Party List po, Sir Rodi Vizcaya po. Ako Bicol. Opo. Maraming salamat po.
Opo, ayan po nanay, ano, lakasan nyo lang po yung loob po ninyo dahil kailangan po kayo ng anak po ninyo, especially sa ganito pong laban niya, no? Laban po ito ng buhay na kailangan pong pagdaanan at kailangan pong malutasan or kahit papano po ay matapos na po yung problema po ninyo na, lalo na po yung kalagayan po ng anak po ninyo. Opo, ma'am. Maraming salamat po. God bless po. Opo, katuwang niyo po kami, Nay, sa panalangin po para po gumaling na po itong anak po ninyo. Ano, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po. Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Ka Rudy.